Hi everyone! Ngayon na lang ulit ako nag-vlog. By the way, suot ko yung t-shirt galing kay Sir Reg. Ride safe shirt. Bet na bet ko to kasi reflectorized siya. So kahit na madilim, kitang-kita tayo. And dry fit siya. Kasi nowadays medyo lumalaki tayo. So mas preferred ko na loose yung mga sinusuot kong damit. And ayan, yung short na gamit ko is from Rahhint. Nag-endorse talaga ako dito eh. Nag-vlog para mag-endorse. Hindi, ayan. Ito suot ko from Rahhint. Ayan. So isa to sa mga gagamitin ko sa long ride. Kasi sobrang kapal ng pants nito. Skin. And perfect siya sa long ride. Pang matagalan kasi hindi malalakad yung puwet mo. Since sobrang kapal nga ng foam niya. And kahit makapal siya, breathable naman. Pero hindi na ako. Ang lakas ng hangin. Nahirapan ako magsalita. Yan siya oh. Nice. And sexy siya. Tignan. And may bulsa din siya sa likod. Lagayan ng pera, wallet, and phone. Yeah. Ganda niya. From Rahhint. So, ilalagay ko yung link kung saan nyo siya pwede mabili. Siyempre, helmet natin. From Decathlon. Thank you so much. Papacheck up natin yung bike natin. Papatune up ko na din. Para at least ready tayo sa long ride. So pag naglo-long ride kayo, make sure na hindi lang ikaw yung nakakondisyon. Even yung bike mo dapat nakakondisyon din. Para at least hindi ka magka-aberya sa kalsada, di ba? Mahirap na. Hindi naman lahat may bike shop. So update ko kayo pag ando na tayo. Lapit na tayo. Grabe, parang umulan na. Sobrang lakas ng hangin. Grabe, sobrang hirap pumedal. Mukhang gagamitin na tayo ng makeup. Ayan. So far, hindi sumasakit yung dito sa nagamit natin. Rahhint. Ayan. Nasa Avia na tayo. Ayan, magkasama na kami ni Ma'am Arn. So, dalawa kami magpapalinis ng bike. So, nandito na tayo sa Decathlon Alabang. And, ayan. So, dito tayo sa bike services area. And kasama natin si Sir Nelson. Hi, Sir Nelson. Ayan. So, papaano natin yung bike natin. Saan ba gagawin sa bike natin? Sa bike namin? Ayan. So, lilinisin yung bike. Kasi isang buwan na akong hindi nagbabike. So, tamang-tama kasi maglo-long ride ako. Kaya, ayun, tama-tama. Kasi at least mag-check na din yung bike natin bago tayo mag-long ride. Ayan. Guys, tignan nyo yung itsura ng bike ko ha. Ganyan siya kadumi. Tignan nyo. Di ba nakakaya yung bike natin? Yung puti kong fork, dirty white na. Magpalinis dito or may gusto kayo ipagawa, ganyan. So, open naman dito yung bike services sa Decathlon Alabang. Every day, Monday to Sunday. So, ang makikita nyo dito is si Sir Nelson o kaya si Sir Myro. Si Sir Myro. So, dalawa sila ditong nagawa.
Lagyan natin ng langis yung chain mo. So ito pala po muna. Para lang maano yung tubig. Alam nyo na guys. Alam ko na rin. Iba kasi ginagawang lubricant yan. Pwede naman pero ano lang, short time lang. After 1 day, pag natuyo, wala ka ng lubricant. Kailan po kayo nandito po? Meron naman parating tao dito dahil dalawa kami. So available yung bike services every day, Monday to Sunday po. So ikot-ikot muna kami ni Ma'am Ann habang hinihintay namin matapos yung pinalinis namin ng mga bike namin. Ganda lang na. Yan na yung bike natin. Malinis na. Yay! Guys, ayan na siya. Namuti na ang aking kadena. Baka naman po may gusto mag-donate ng mga parts dyan. Nanganganib na. Ito na ang bike ni Ma'am Ann. Ito, i-adjust ko na yung Taray! sa likod. Kanina hindi na po makilala yan eh. Mamaw na yung tune. Pangmalakasan lang pong pwedeng gumalaw ng bike ni Ma'am Ann. Matindi na po. So, yung trick sa harap. Makabili ka. Ayan na, niresetahan na din ni Doc. Ayan, malinis na yung mga bike namin. Yun yung kay Ma'am Ann. Thank you, sir. Ayan. So, pag visit kayo, si sir yung makikita nyo. Tapos yung isa, Si Kuya Nelson. si Sir Nelson. Ayan. So, everyday naman sila dito open.